Alright, welcome back to my cooking vlog. Maggagawa naman tayo ng ginataang manok sa luyang dilaw na may papaya. Alright, bali yan, maglagay lang tayo ng mantika. Tapos gigisa lang natin yung ating bawang. Susunod natin dyan yung slice na luya. Tapos ating dalawang slice na sibuyas. Tapos susunod natin yung dahong laurel tsaka star anise. Gigisa lang natin yan dyan. After nyan, lalagyan natin ng turmeric powder or yung ating luyang dilaw na powder. Alright. After nyan, lalagay na natin yung ating manok at igigisa-gisa lang natin yan bago natin titimplahan ng asin. Tapos, pagkalagay natin ng asin, papatakan naman natin ng dalawang takip ng patis. Alright. Kahit anong patis kung ano gusto nyo. Tapos nyan, halu-haluin at lalagyan naman natin ng suka. Yung sukang gamit ko dyan is sukang paumbong. Hindi naman masyadong maasim, di ba? After nyan, tatakpan. Tapos, pakukuluan lang. Yan, ganyan. Gigisa-gisa lang natin yan. After nyan, magkakayod muna ako ng nyog. Yun, biniyak ko na yung aking nyog. Bali, isang nyog lang yan. Pero kita nyo naman, kapal, oh. Tapos, yun, kinayod ko na yung ating nyog. Mano-mano yan, napakatagal. Binilisan ko na lang. Para hindi kayo mainip. Makita nyo rin yung proseso ng pagluluto ko. After nyan, pipagayin natin yan. Lalagyan natin yan ng konting tubig na mainit. Tapos, konting tubig na hindi mainit. Para mag-balance lang. Tapos, yan, lalamas-lamasin lang natin yan, pipiga-pigain. After nyan, sasarain natin yan para makuha natin yung purong gata. Hindi na ako nagdalawang gata kasi mas masarap yung purong gata lang eh. After nyan, mag-grind tayo ng pepper. Tapos, halu-haluin mo lang. Tapos nyan, ilalagay na natin yung ating papaya. Bali yung papaya na yan medyo hindi pa maniba o walang silay. Tapos nilagyan ko ng kalahating chicken cubes. Yan, palalambutin lang natin yung papaya bago natin lalagay yung ating gata. Mas maganda kasi yung malambot na yung papaya. Para nanunuot yung gata sa papaya at sa manok, di ba? Palalambutin lang natin yan, luluin lang para mag-even yung Yan, lalagay na natin yung gata kasi medyo tuyo na. Yan, kita nyo naman, purong-purong gata yan. Kung naaamoy nyo, napakabango. Napansin nyo nga rin pala, iba na yung kalan namin. Inayos din kasi ng tatay ko para naman maganda raw tingnan. Yan, sa puntong yan, halo-halo lang. Tapos yan, isang halo pa at pupwede na. Ay, dambang dambisa Yun! Pwede na. Inyo, ha? Papakita ko pa sa inyo yan kung gaano ka, sumusulak. Ay, dambang, Dan lambot ng papaya, dan sarap. Dambisa. Okay, maraming salamat sa panonood. At voila! Ayan na ang ating ginataang manok na may papaya sa luyang dilaw. Maraming salamat sa panonood. Subukan nyo na guys. Napakadali pero ang sarap. Magugustuhan ng mga bata. Thank you!